I realized na in 2 years of vlogging, hindi ko pa pala na-share sa inyo kung paano ako nakarating dito. Yung buhay bago ako mag-Japan at kung paano ko nakilala si Dao Mingchi. Napakarami na nga nagre-request nito, kaya naman kakwentuhan ko muna kayo for today's vlog. Hi family, ohayo gozaimasu. Welcome back to our channel. So, umaga ngayon and it's Saturday. Ayun, kumain na yung mga bata. Pinagtitiklop ko sila ng blanket nila kasi nga nakakalat tanghali na. And si Ate Yichang, ayan, nagtitiklop. Ayaw ng champurado. Kaya nagpapaluto ng French toast. Ay, guming. Si Ate Kaori-chan nagtitiklop din. Habang ito namang isa, gumagawa na naman ng kanyang mga kagamitan. Nanitsukuttemasu ka? Byoin. Gumagawa na naman po siya ng kanyang mga kagamitan sa ospital. So, mahilig siya maggupit-gupit, mag-drawing, tapos nilalagay niya sa bag. Yan yung kanyang hospital bag. So, kumain na ng champurado si Misaki sa kasi Kaori. Si Yuchang, ewan ko ba, hapon talaga siya. Ayaw niya nung kanin na matamis. So, nagpapaluto siya sa akin ng French toast. Kasi lang wala akong masyadong ingredients, kaya ano na lang. Gagawan ko na lang siya ng, Hi! Gamarimasho! Hantay ga wa ite kudasai. Hindi niya matiklop yung kumot. Wait lang. Ayan. So sa mga hindi nakakakilala sa akin, I am Ayura, your full-time mom here in Japan, and I've been sharing my life here on social media for almost 2 years now. Pero hindi ako pumunta dito sa Japan at nakapag-asawa kaagad kasi nga nag-start po ako dito bilang talento. Dumating ako dito sa Japan 2011 bago mag 2 years old yung panganay ko. Yes, meron po akong panganay na anak, si Kuya Kurt, at hindi niyo siya masyado nakikita sa mga vlogs ko kasi nga po nasa Pilipinas pa siya. Yes, of course, hindi po siya anak ni Dao Mingchi kasi nga anak ko po si Kuya Kurt nung ako ay 19 years old pa lang. Ano mo naman di? Ewan ko, siguro ganun na nga. Pero sabi kasi ako sa pagmamahal. Kasi nung bata pa kami, galing ako talaga sa broken family. So hindi ko talaga madalas kasama yung buong family ko. Tapos madalas kami nakikitira kung saang-saang kamag-anak. And sa mga kamag-anak ko na yun, mabait sila. Sinusuportahan nila yung pangangailangan namin. Pero hindi mo ma-feel yung love. Ang ma-feel mo lang lagi ay takot. Takot magkamali, takot mapagalitan. Wala kang freedom of speech. Wala kang karapatan. Hindi talaga namin na-enjoy yung kabataan. Kaya naman sa murang edad, parang gusto mo na kaagad tumanda. Gusto mo makatakas. Parang ganun yung feeling. Kaya naman nung nag-high school ako, matalino sana ako. Kaso nga lang, alam mo naman, high school life, diba? May mga crush, may in love ka sa kaklase mo, ganun. Kaya naman nung nagkaroon ako ng tao na nagmamahal sa akin, ayun, nadala ng damdamin. Kaya ayun, nagtanan, tapos hanggang sa pinanganak si Kuya Kurt. Mahirap ang buhay kasi nga parehas kaming bata, tapos meron kaming bata. Hindi namin kayang buhayin. Kaya naman, nung nagkaroon ako ng chance na mag-Japan, which is my childhood dream, grinab ko kaagad. Tinulungan ako ng mga pinsan ko na makapagtrabaho dito sa Japan sa opisina nila. At nung araw nga napapunta na ako ng Japan, hinatid ako ng tatay ni Kurt sa may bahay ng pinsan ko. Tapos, tumalikod na siya, hindi siya nagpaalam. Tapos umalis na siya, hindi na siya lumingon ulit. Ako naman, malungkot pero walang magagawa, kailangan kong umalis. Hinatid ako ni Kurt saka ni Mama sa airport and hindi ako lumingon. Kasi nga, syempre, baby mo yun eh. Hindi ka na makakaalis kapag lumingon ka pa. Kaya naman, I decided na to look back. Dire-diretso lang ako sa airport. Tapos pumunta na ako ng Japan. I work as a talent sa opisina ng pinsan ko or Philippine Pub kung tawagin. Pero hindi kasing saya ng mga picture na to. Yung totoong buhay na meron kami dito. Most of the time, puyat ka, pagod ka, at stress. Lalo na kapag wala kang customer katulad ko. Kasi nga, ako yung nagtatrabaho sa Philippine opisina
Wala talaga akong confidence sa sarili ko. Alam mo yung feeling ng trabaho na nandito ka pero hindi ka talaga para dito. Araw-araw kami nagkatrabaho, bihirang-bihira kami nagpapahinga pero maliit yung sweldo kasi nga mga talento kami. Pero yun kasi yung sinaynapan mo nung pumunta ka dito sa Japan, kaya naman kailangan mong tiisin. Kasi kung hindi naman ako nakarating dito sa Japan, hindi ko mabibigay yung buhay na meron yung anak ko. Nabibilan ko ng gatas, diaper, hindi ko tulad nung araw nung nasa Pilipinas ako. At kapag ka nandito ka sa ibang bansa, doon mo talaga marirealize kung gano'n ka kahalaga sa mga taong naiwan mo. Naaalala ka ba? Kinakamusta ka ba? Tinatanong man lang ba kung pagod ka na? Kasi kung hindi, dyan magi-start yung lamat ng isang relasyon at maliliwanagan yung matang matagal nang nagbubulag-bulagan. Galing ako dun sa isang relasyon na napakatagal kong pinaglaban kasi nga ayokong bitawan. Pero dumating yung time na ako mismo yung bumitaw kasi nga hindi na kayang isalba. Let's now move on to Dao Mingchi. Ayan na siya, kararating lang po galing sa may golf practice niya at namamana na. Maldito. Pinapana kami ni Dao Mingchi. Ay, si Papa. Ayan si Papa. Katapusan ng year 2014, noon nakalala ko si Dao Mingchi. So, busy yung umisi ng time na yon. Tapos, bigla na lang sila pumasok. Dalawa sila. Isang customer niya saka siya. And hindi ko alam, wala naman silang ibang kasama. Basta pumasok lang sila. Tapos dahil nga lahat ng babae ay busy nung time na yon, hindi sila nakapamili. Dito kasi sa amin, patatayuin kayo tapos mamimili yung customer kung sino yung gusto nilang maupo. Kaya yun, wala silang choice. Ako at saka yung katrabaho ko, yun naupo. So nung time na yon, lasing si Dao Mingchi saka yung customer niya. Kaya naman, ang kulit nila, kanta sila ng kanta dun sa may umise, nag-o-8-8, pinapakanta namin ng 8-8, sayaw-sayaw silang ganyan. Tapos after ng isang oras, umuwi na rin sila kaagad. Pero nakuha ko yung number niya. So yung trabaho po namin, kailangan mong kumuha ng number ng mga customer mo para mamimil mo sila, matatawagan mo sila, para mapabalik mo. So gusto ko lang po i-clear yung isa sa mga pagkakamali sa mga iniisip ng mga Pilipino. Ang Japayuki po dito sa Japan, hindi porket sinabing Japayuki ay pokpok na. So, entertainer po kami pero hindi kami sumasama kung kani-kanino. Hindi ko pwedeng ilahat kasi hindi mo naman alam yung ugali ng ibang mga babae pero karamihan po sa amin nagtatrabaho na maayos. So, balik na nga tayo sa usapan. So, dahil nga nakuha ko yung number niya, isa siya sa mga customer na pinaparing ko yung phone palagi. So, riring mo lang ganyan, tapos mapapansin nila, may call na naman si ganito. Kailangan kasi namin may mapupunta sa umise, kung hindi, matatamago kami. Or ibig sabihin sa tamago, itlog, walang customer. At kapag wala kang customer, wala kang uryage. Kapag wala kang uryage, maliit ang sweldo mo. Maliit na nga yung sweldo mo, lagi ka pa mapapagilitan at lagi ka mai-stress. Kaya naman isa sa mga trabaho namin, yung pagkatapos ng umise, ay magme-mail or kaya naman tatawag sa mga customer, sasabihin mo lang, kamusta po kayo? Bumisita naman kayo minsan. Or kaya naman paparing mo, ganyan. And si Dao Mingchi, nakalimutan ko na kung ano itsura niya. Pero ang nakasave na pangalan sa cellphone ko ay Tomo Sensei. Kasi nga nung unang punta niya, ay tinuturuan niya mag-8-8 yung kasama niya. Tapos sa kakaparing ko sa kanya, sumagot siya minsan. Ang sabi niya lang sa akin, pasensya na, busy ako sa trabaho. Tapos pinatay na niya yung cellphone kaagad. So naisip ko, ay mukhang masungit ito, hindi ko na ito tatawagan. Tapos dumating yung December 2014. May birthday sa umise, tapos nandun pa si Chris Lawrence. So hindi kami pwedeng matamago or walang customer kasi magkakaroon kami ng penalty. Tapos bigla may tumawag, nag-ring yung cellphone ko. Tapos yung sinagot ko, sabi niya, imakara iko, ibig sabihin, papunta na ako. Tapos hindi ko pa nasasabi ko saan yung lugar ko, binabahan niya yung telepono. Nag-isip tuloy ako, oh my God, may padating na ako, pero baka mawala pa. Karamihan po kasi dito sa Sakae po kasi kami nun, kapag minsan may customer naliligaw. Sa sobrang dami ng umise po, maraming magkakalaban. Yung mga customer na naglalakad sa labas, nahahatak ng iba, napupunta sa iba. Tapos bigla siyang pumasok, parang meron pang superhero effects, tagapagligtas sa mga tamago ngayong gabi. Pero hindi ko talaga siya nakilala, babe. Tapos sabi niya nga, Cherry daw yung request niya, yung pangalan ko sa umise. Tapos sabi ko, ay akin pala to. Kasi nga po, sa dami-dami ng naaupuan ko sa isang gabi, napakarami ko talagang nakakausap na hapon. Hindi ko na naaalala yung mukha ng iba. Tapos sabi ko, safe na ako, wala na akong babayarang penalty. Tapos nagstay siya doon sa umise ng ilang oras. Binilan niya pa ako ng CD ni Chris Lawrence kasi may binibentang CD si Chris Lawrence noon. Tapos nagpa-picture kaming tatlo. Kinat ko si Dao Mingchi, tapos
pinost ko sa Facebook yung picture namin ni Chris Lawrence. After nga ng year 2014, bumalik siya sa akin noong January 21, 2015. So birthday ko po yun. At simula nga noon, madalas na siyang pumupunta sa akin. Pero hindi po siya nagiinom ng alak pag nasa umisiko siya. Umiinom lang siya ng tsaa or kaya naman kape. Tapos hindi ka niya tinitignan sa muka. Nakaupo lang siya tapos kakanta-kanta. Mas kinakausap niya pa yung mga nag-help sa amin. So ito nga po yung mahirap kapag kahapon niya natapat sa'yo, hindi po sila nagsasalita at hindi rin sila showy, kaya naman pakiramdaman kayo. Hanggang sa naging kami nga, pero hindi naging madali yung pagsasama namin nung una kasi nga matigas po talaga yung ulo niya. So marami siya mga nakagawian na hindi mo talaga matanggal ka agad. Idagdag mo pa yung language barrier kasi hirap talaga akong mag-Nihongo dahil nga natuto lang po akong mag-Japanese sa loob ng umise, hindi ako nag-aral. Marami kaming pinagdaanan, maraming away at muntik ng hiwalayan. Pero dumating yung time na natutunan naming mag-usap. Hindi pwedeng kikim-kimin mo lang yung mga nararamdaman mo, yung mga napapansin mo, yung mga hinanakit mo. Kailangan mong sabihin. Kasi isa sa inyo yung hindi alam na ayaw mo pala nun, pero hindi mo sinasabi kaya hindi niya naiintindihan. Kaya naman, yun yung natutunan ko, kailangan sasabihin mo sa kanya. Hindi ka agad-agad yung pagbabago, pero in time, naintindihan niya yung mga ayaw at gusto ko. Kasi nag-aaway lang naman kami kapag kami nagagawa siya. Kasi ako, perfecto ako. Pero sobrang happy ko talaga kasi, alam mo yun, napakarami niya talagang pinagbago. Marami siyang tinalikura ng mga dating nakagawian. Kasi paano ba naman, 45 years siyang binata. So, mahirap talagang baguhin yon. At ngayon yung napakarami na naming anak, wala na akong ibang mahihiling pa. Wala na siyang kailangan baguhin. Perfect na siya. So, yun nga po yung kwento kung paano ako pumunta dito sa Japan, yung buhay ko before ko ma-meet si Daomichi, at kung paano ko siya nakilala. So, maghapon na nga kami sa bahay, nakapag-plancha na ako, nakapag-tiklop, nagluto ng kung ano-ano, at kinahaponan niya po nito ay lumabas kami kasi nga kailangan natin bilan ng uniform si Ate Yuichang natin. Tara, labas muna tayo. Hapon na umuulan. Hapon na umuulan. Madami futer ko na. Daming lamok sa labas. Oh my God. Hapon Ay, kuruma nate. Yoy, isay de. Suot niya yung natanggap niya sa fan meet na misite kami na kinayat siya. Natanggap niya sa fan meet na headband. Kawai? Skinan siya. So sila papa doon sa may Sugiya kasi nga dito kami nagparking pala sa B-Drag. So kailangan nila bumili doon. Tapos kami naman ni Ate Yuichang dito sa bilihan ng uniform. Iya. Uniform counter. これ大丈夫です今の120はピョンって取れちゃう。いいんじゃない？これでいい。 Nakabili na kami ng uniform ni Ate Yuichang. Yung size kasi alam naman namin eh. So dampot lang ng dampot lang. 130 cm tapos M size yung sombrero niya. So kabili na kami. 120あのズボンね、1年生の時から使ってるから。そうだね。めっちゃきつくなってね。それね。服だって脱げづらかった。ね。Hanapin natin sila papa. Ita. Ano na naman binibili ng mag-aama? Mata? これお魚が入ってるの。見てほら、怖い。怖いな。かぶって食べるよ。やだな、やだ。好きなやつみんな全部入れて。Dahil nandito na rin naman tayo, bili tayo ng shampoo. Shampoo. Ang linis to. Mga panglinis. Ito yung ginagamit namin ngayon. Maganda siya. Tsubaki. Tsubaki. Conditioner at saka shampoo. Iyo. Iyo. Hi, sa akin matcha ice.
Matcha ice. Ayaw ng mga bata ng ice cream. 見て軽いピース。軽いピース。 So, bumili nga lang kami ng pampiin ni Ate Yuy-chan kasi maliit na po yung ginagamit niya. Tapos, dumaan na rin kami dito sa Valor kasi dito kami nag-parking. Nakakahiya naman na walang bibilhin, tapos aalis na lang kami. Hi! Gabi na. So, nandito na kami sa bahay. And, ito, marami tayong ginawang yakisoba kanina. Kaya naman naisipan kong gumawa ng yakisoba pan ngayong gabi. So, Papa, yakisoba pan ni Shuru? Yakisoba pan kami. Yakisoba pan. So, lalagyan mo lang ng yakisoba yung tinapay, tapos, ano mo na, iinitin mo siya. Ha? So, ito yung ginagamit ko pag init natin tinapay. Yakisoba pan. So, kanina nga po nagluto tayo ng napakaraming yakisoba. Hindi ko na na-explain sa inyo kung paano lutuin kasi nga busy yung nanay niyo magkwento. So, ininit ko nga lang po yan. Tapos, yan yung pinalaman ko sa tinapay. Tapos, nilagyan ko lang yan ng mayonnaise sa ibabaw. Tapos, iinit na natin. So, ito nga pong ginagamit ko panluto ay nabili ko lang kung saan. Meron yan sa Ion, Furniture Dome, sa Nitori, kahit saan ka pumunta. So, iinitin mo lang magkabilaan. 1 minute, 1 minute. Tapos, meron ka ng masarap na yakisoba pan. Kansei shimashita! Kyo no yoru gohan wa yakisoba pan desu. Itadakimasu! So ito na nga po yung simpleng dinner na ginawa namin today. Kung may natitira kayong yakisoba pan dyan, ipalaman nyo na si tinapay at itry nyo na to. Siguradong masarap. O sige na family, magpapaalam na ako. Babawi ako sa susunod. Diyan na! Please don't forget to like, comment, and subscribe to our channel para maging parte ka na rin ng pamilya. Mata ni!